May mga kwento na hindi nagsisimula sa love at first sight. Minsan, nagsisimula lang ito sa isang normal na umaga sa paaralan. Lumapit siya, masyadong malapit. Xander, pulong ni Jace. Ngunit hindi na umatras si Xander. Sa isang iglap, nadula si Jace sa pawis sa sahig. Napahawak si Xander sa kanya. Nagkadikit ang katawan nila. Huminto ang oras. Magkaharap. Magkalapit ang labi. Isang maling galaw. Isang hinga. At isang hindi inaasahan na halik. Maikli. Nagulat. Pero totoo. Agad silang naghiwalay. Mali ito, sabi ni Jace. Nanginginig ang boses. Tumango si Xander. Alam ko. Pero hindi nila maitanggi. May nagising na. Sa malayo, may nakakita. Si Noah, tahimik, nasaktan. May mga sandaling kahit hindi mo sinasadya, may masasaktan pa rin. Umalis si Noah nang hindi nagpapakita, habang naiwan sina Jace at Xander. Parehong alam na wala nang babalik sa dati. Bawat pasa, bawat tira, bawat laro, ramdam ko ang init mo sa bawat sulyap mo. Kapag ang katotohanan ay nakita na ng mata, wala nang paliwanag ang kayang magpagaan ng sakit. Maagang maaga, tahimik ang campus. Nasa bleachers si Noah, mag-isa, hawak ang bola, pero hindi naglalaro. Dumating si Jace. Alam niya at ramdam niya. Matagal ka na bang nandyan? Tanong niya. Hindi tumingin si Noah. Tagal na rin akong naghihintay, sagot niya. Tumahimik ang paligid. Hanggang nakita-kita kagabi, sabi ni Noah. Kasama si Xander. Nanikip ang dibdib ni Jace. Hindi ko sinasadya. Hindi ko tinatanong kung sinadya. Putol ni Noah. Ang tanong, totoo ba? Hindi agad sumagot si Jace. At sa katahimikang iyon, nakuha ni Noah ang sagot. Akala ko, kaya kong may pagsabayan, sabi niya. Pero hindi pala. Lumapit siya kay Jace. Hindi kita sisisihin. Dugtong niya. Pero hindi rin ako magmamakaawa. Tumayo si Noah. Kapag may pipiliin ka, sabi niya, siguraduhin mong buo ang loob mo. Umalis siya. Iniwan si Jace. Na unang beses nakaramdam ng tunay na konsensya. May mga taong hindi ka iiwan dahil galit, kundi dahil pagod na silang umasa. Kahit may distansya, kahit may takot, bawat puso'y sumisigaw na di kayang itago. Takot man at selos ay dumarating, ngunit Ang pinakamahirap na laban ay hindi ang pagpili kung sino ang mahal mo, kundi kung sino ang kaya mong saktan. Mag-isa si Jace sa locker room. Hindi makapagpihis, hindi makapag-isip ng malinaw. Biglang pumasok si Xander. Nagkatinginan sila. Umalis na si Noah, sabi ni Xander. Tumango si Jace. Kasalanan ko. Lumapit si Xander, pero huminto sa gitna. Huwag mo ako piliin, sabi niya. Kung dahil lang sa nangyari kagabi. Tumingin si Jace sa kanya.
Hindi lang yun, sagot niya. Mahina. Matagal na. Napapikit si Sander. Kung pipiliin mo ako, dugtong niya. May masasaktan. Tumango si Jace. Alam ko. Tahimik. Mabigat ang paligid. Rinig ng bawat isa ang paghinga. At kung hindi, tanong ni Xander. Ngumiti si Jace, pero may lungkot ang mukha. May masasaktan pa rin. Sa labas ng gym, mag-isa si Noah. Nakatitig sa court. May mga pagkakataon na walang tamang sagot. Mayroon lang yung totoo. Lumapit si Jace kay Noah. Hindi kita kayang lukuhin, sabi niya. At hindi rin kita kayang panghawakan kung hindi buo ang puso ko. Tahimik si Noah. Matagal. Pagkatapos, umiti siya. May sakit, pero totoo. Salamat sa pagiging honest, sabi niya. Masakit, pero sapat na. Tumalikod si Noah. Hindi nagalit kailanman. At sa araw na iyon, may pusong nabitawan. Para may pusong mapiling mahalin. Welcome sa ating mundo ng Pinoy Boy Love Stories. Mga kwentong puno ng kilig, kirot, sikreto, at tunay na pagmamahal. Dito, bawat kwento ay may buhay. Bawat karakter ay may puso. Bawat eksena, may emosyong tatamang diretso sa'yo. Kung mahilig ka sa mga BL na may halong drama at unexpected twist, nasa tamang lugar ka. Huwag mong kalimutang mag-like kung nagustuhan mo ang kwento. Mag-comment para malaman ko ang iyong reaksyon at ang iyong suggestion. At syempre, mag-subscribe para sa mga susunod na episode at bagong kwento. Huwag niyo rin kalimutang i-click yung notification bell para hindi niyo ma-miss yung mga bagong stories. Tara, simulan na natin ang kwento sa araw na to. May mga paalam na hindi sinisigaw. Tahimik lang, pero ramdam hanggang dibdib. Lumipas ang ilang araw. Hindi na nakita si Noah sa court. Hindi na rin sa kantin. Tahimik ang campus. Si Jace lang ang mas naging tahimik. Mag-isa si Jace sa bleachers. Hindi naglalaro. Hindi rin nag-aaral. Iniisip. Minsan, ang katahimikan, ang pinakamatinding konsensya. Sa kabilang dulo ng court, nasa training si Sander. Mas kalmado, mas mabagal. Hindi na pilit. Napansin niyang nandoon si Jace. Hindi niya nilapitan. Hanggang si Jace ang tumayo. Lumapit. Pwede ba kitang kausapin? Tanong niya. Tumango si Sander. Naglakad sila palabas ng gym. Walang hawakan. Walang titig. Hindi pa ako okay, sabi ni Jace. Pero ayokong magsinungaling sa'yo. Tumigil si Sander. Hindi kita hinihintay. Sagot niya. Hinahayaan lang kitang huminga. Napatingin si Jace. Salamat. Umiti si Sander. Ngiting hindi masaya. Pero totoo. Una kitang nakita sa court na puno ng ingay. Tahimik akong tumingin, puso'y naguguluhan. Ngiti mo'y di sinasadya, pero ramdam ko agad na may nangyayari sa pagitan natin. Hindi ko maipaliwanag. Takot man at selos ay dumarating. Ngunit bawat sandali, ikaw lang ang iniisip. Hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang hawakan agad.
Ang iba, kailangang intindihin muna. Ang paghilom ay hindi biglaan. Ito'y dahan-dahan. Parang ensayo hanggang masanay ulit ang puso. Bumalik si Jace sa training. Hindi na awkward. Pero hindi rin masaya. Normal lang. Sa bawat drill, tahimik lang si Xander sa gilid. Nagbibigay ng instruction. Walang extra, walang dikit. Pero ramdam. Isang hapon, umuulan, na-cancel ang practice. Naiwan sina Jace at Xander sa gym. Gusto mo bang umuwi na? Tanong ni Xander. Umiling si Jace. Pwede bang dito muna? Tumango si Xander. Naupo sila sa sahig. Magkatabi. May pagitan. Miss mo ba siya? Tanong ni Xander. Ay, ingat. Tumango si Jace. Oo. Tahimik si Xander. At namisting kita. Dagdag ni Jace. Napangiti si Xander. Pero sinabi niyang, ako rin, tagal na. Nagkatinginan sila. Hindi umiwas, hindi rin lumapit. Minsan, ang pinakamalapit na distansya ay yung hindi mo tinatawid. Pero pareho niyong pinipili. Bago umalis, tumayo si Jace. Salamat sa paghihintay, sabi niya. Sumagot si Xander. Hindi ako naghihintay. Pinipili lang kitang respetuhin. Umiti si Jace. Sa unang pagkakataon, may gaan. Isip sa ilalim ng ring, tayo'y nagtagpo. Sa bawat hakbang, puso'y nagtatapat ng totoo. May mga damdaming hindi na kailangang ipagtanungan pa. Kapag malinaw na, mararamdaman mo na lang. Mas naging madalas ang usap ni na Jace at Xander. Hindi na patago, hindi na nag-iiwasan. Sa training, good job, sabi ni Xander matapos ang drill. Ngumiti si Jace. Simple, pero may bigat. Isang hapon, magkasabay silang umuwi. Naglalakad sa hallway, magkatabi, tahimik. Biglang nagsalita si Jace. Hindi ko na kini-question yung nararamdaman ko. Napahinto si Xander. Tumingin at hindi na rin kita sinisisi. Dugtong ni Jace. Kung naghihintay ka, huminga ng malalim si Xander. Hindi ko kailangan ng sagot, sabi niya. Basta totoo. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Naglapit ang mga kamay nila. Isang daliri ang muntik magdikit. Pero umatras si Jace. Hindi dahil takot, kundi dahil respeto. Ngumiti si Xander. Minsan, ang hindi paghawak ay mas malinaw kaysa sa kahit anong pangako. Hindi na kailangan ng salita. Isang halik lang sapat na para malaman mo na sa ilalim ng ring, ikaw at ako. Hindi lahat ng bumabalik ay para manggulo. Ang iba, bumabalik para magpaalam ng maayos. Bumalik si Noah sa university. Hindi para maglaro, kundi para tapusin ang hindi natapos. Nakita siya ni Jay sa court. Nagkatinginan. Tahimik. Lumapit si Noah. Pwede ba tayong mag-usap? Tanong niya. Tumango si Jace. Naupo sila sa bleachers. Okay na ako, sabi ni Noah. Hindi pa buo, pero okay na. Ngumiti si Jace.
Pasensya na, sabi niya. Umiling si Noah. Hindi ka nagkulang, sagot niya. Hindi lang talaga ako ang pinili. Masaya ka ba? Tanong ni Noah. Tumingin si Jay sa court kung saan nag-iensayo si Xander. Tumango siya. Oo. Ngumiti si Noah. Tama yan, sabi niya. Masakit man, pero tama. Tumayo si Noah. Alagaan mo siya, dugtong niya. At ang sarili mo. Umalis siya, hindi mabigat, hindi masakit. Lumapit si Xander kay Jace. Okay ka lang? Tanong niya. Tumango si Jace. Mas malinaw na ngayon. Nagkatinginan sila. At sa unang pagkakataon, magkahawak sila ng kamay. Mahina, maingat, pero totoo. Kapag tapos na ang mga paalam, doon pa lang nagsisimula ang bagong kwento. Hindi lahat ng unang date ay may ingranding plano. Minsan sapat na ang oras at dalawang taong handang maglakad ng sabay. Bawat pasa, bawat tira, bawat laro, ramdam ko ang init mo sa bawat sulyap mo. Kahit may distansya, kahit may takot. Walang flowers, walang pa-surprise. Ready ka na? Tanong ni Xander. Ngumiti si Jace. Oo. Naglakad sila papunta sa maliit na cafe, malapit sa university. Nag-order, umupo, tahimik sa umpisa. Parang weird, sabi ni Jace. Tumawa. Hindi na tayo nagtatago. Tumango si Xander. Mas komportable, sagot niya. Nagkwentuhan sila tungkol sa mga classes, sa mga training, sa mga simpleng bagay. Masaya ka ba sa varsity? Tanong ni Jace. Oo naman, sagot ni Xander. Pero mas masaya ako kapag alam kong nandun ka. Napangiti si Jace. Paglabas nila ng cafe, huminto si Xander. Pwede ba kitang hawakan? Tanong niya. Tumango si Jace. Naglakad silang magkahawak ng kamay. Hindi na lihim, hindi na nagmamadali. Ang unang date ay hindi sinusukat sa haba ng oras, kundi sa gaan ng pakiramdam. Kapag totoo ang nararamdaman, hindi mo kailangang madaliin. Alam mong darating din ang tamang oras. Nasa ilalim ng ring sina Jace at Xander. Parehong pagod sa training. Parehong tahimik. May takot pa rin ako, biglang sabi ni Jace. Hindi tungkol sa'yo. Sa mundo. Tumango si Xander. Nararamdaman ko rin naman, sagot niya. Pero hindi ako aalis. Kami nga si Jace. Di pa ako handa sa lahat, sabi niya. Ngumiti si Xander. Ako rin, sagot niya. Kaya sabay na lang tayo. Nagkatinginan sila. Magkalapit, pero walang halik. Sa halip, hinawakan ni Xander ang noo ni Jace. Kapag handa ka na, bulong niya. Nandito lang ako. Ngumiti si Jace. Salamat sa hindi pagpilit. Ang totoong pagmamahal ay hindi pilitan. Dapat marunong maghintay nang walang reklamo. Bawat puso'y sumisigaw na di kayang itago. Takot man at selos ay dumarating. Ngunit bawat sandali, ikaw lang ang iniisip.
May mga laban na hindi lang sinusukat sa score. May mga laban na sinusukat kung sino ang mananatili kapag mabigat na ang lahat. Championship Week, puno ang gym, sigawan, band, ilaw. Sa locker room si Xander. Tahimik, hawak ang jersey. Lumapit si Jace. Hindi kita guguluhin, sabi niya. Gusto ko lang ipaalala na nandito ako. Tumingin si Xander. Bumiti. Sapat na yan, sagot niya. Sa court, mabigat ang laro. Hindi pumapasok ang mga tira. Napansin ni coach. Xander! Sigaw niya. Focus! Huminga si Xander. Sa bleachers, nakatayo si Jace. Hindi sumisigaw. Hindi nag-uudyok. Nakatitig lang. Huling minuto, tabla ang score. Hawak ni Xander ang bola. Sa isang segundo, hindi niya hinanap ang ring. Hinanap niya si Jace. Tumango si Jace. Parang sinasabing, kaya mo yan. Tumira si Xander. Parang huminto ang paligid. Mabagal ang ikot ng bola sa ere. Hanggang sa pasok. Buzzer. Panalo. Minsan, sapat na ang isang taong naniniwala para manalo ka sa laban. Sa ilalim ng ring, tayo'y nagtagpo. Sa bawat habang puso'y nagtatapat ng totoo. Hindi na kailangan ng salita. Isang halik lang sapat na para malaman mo na sa ilalim ng ring, ikaw at ako. Kapag tapos na ang sigawan, doon lumalabas ang totoo. Sa labas ng gym, may reporters, may fans. Hinila si Xander palayo. Xander! Interview. Lumingon siya kay Jace. May alinlangan, ngumiti si Jace. Okay lang, sabi niya. Tumalikod si Xander. Pero bumalik, hinawakan ng kamay ni Jace. Sa harap ng lahat. Hindi ko kayang manalo. Kung hindi ko rin kayang maging totoo. Sabi ni Xander. Tahimik ang paligid. Siya ang naging lakas ko. Dugtong niya. Hindi malakas ang palakpakan. Hindi rin sigawan. Pero may katahimikang puno ng respeto. Sa isang tahimik na sulok. Magkatabi sila. Sigurado ka? Tanong ni Jace. Namango si Xander. Sa'yo. Sagot niya. Matagal na. Ngumiti si Jace. At sa unang pagkakataon, hindi na sila nag-alinlangan. Unti-unting lumapit ang mukha ni Jace at Xander. At dahan-dahan, naglapit ang kanilang mga labi. Hindi tago, hindi mabilis, tahimik, at totoo. May mga halik na hindi nagtatago ng apoy. May mga halik na nagsasabing, ito na yon. May mga kwentong hindi nagtatapos sa halik. Mga kwentong doon lang talaga nagsisimula. Suot ni Xander ang toga. Tahimik ang paligid. Pero maingay ang damdamin. Sa likod ng gym, naghihintay si Jace. Naka-varsity jacket. Simple lang. Nagkatinginan sila. Ngumiti. Akala ko hindi ka na makakarating, sabi ni Xander. Siyempre hindi ko palalampasin, sagot ni Jace. Hindi na. Umupo sila sa bleachers. Parehong lugar kung saan dati. Puro awkward, puro iwas, puro tanong. Ngayon, walang kailangang itago. College na ako, sabi ni Jace. Same school, same court. Huminga si Xander. Hindi na tayo magkaibang mundo, sagot niya. Tumango si Jace. Hinawakan ng kamay ni Xander. Mahigpit, pero sigurado. Minsan ang panalo ay hindi trophy, kundi desisyong manatili. Huling beses na nag-shoot si Xander bilang estudyante.
Pumasok ang bola. Umiti siya kay Jace. Para sa'yo yun. Minsan kailangan nating lumayo para mas maintindihan ang sarili. Ngunit kahit kailan, kahit saan, babalik ako sa'yo dito sa ilalim ng Hindi lahat ng foul ay mali. May mga foul na nagtuturo kung paano magmahal. Bagong season, bagong jerseys. Magkatabi sina Xander at Jay sa court. Parehong college varsity. Hindi na coach at rookie. Hindi na senior at high school. Magkakampi na. Nagbiruan, nag-aaway sa ensayo. Nagkakainisan sa maliit na bagay. Pero sa bawat pahinga, magkatinginan, ngumingiti. Isang gabi, dalawa lang sila sa gym. Walang ibang tao, walang ilaw maliban sa ring. Kung babalikan mo ang lahat, tanong ni Jace. Uulitin mo ba? Tahimik si Xander. Lumapit, hinawakan ng noo ni Jace. Lahat, sagot niya. Kahit yung sakit, kahit yung away, kasi doon kita minahal. Unti-unting nagdikit ang kanilang mga labi at nagpatuloy ang kanilang paghahalikan. Hindi na nagmamadali, hindi natakot. Sa isang larong puno ng rules, pinili nilang sundin ang puso at sa mundong takot sa foul, pinatunayan nilang ang tunay na panalo ay ang magmahal ng totoo. Maraming salamat sa mga nagsubaybay ng kwentong ito. At sa muli, mga kakwentong Pinoy BL, maraming salamat po. Kung nagkatinginan, puso ko'y nag-jump shot. Ngiti mo'y parang 3-pointer, diretso sa puso.
Hatak natin, team tayo. Sa kurat sa puso, score tayo. Kahit walang